Today, are we digitally ready? This is the question that teachers and learners are probably asking right now. With the advent of DepEd's Digital Rise program, the Open Educational Resources, or OER, was woven together and finally realized. This project prioritizes the necessity to enhance the digital literacy skills of every teacher and learner in the country. Our OER mission is to connect the disconnected. OER is indeed an innovative initiative with a lofty aim to get disconnected schools and last-mile schools connected through ICT even without an internet connection. It is designed to cater to the need of these schools for interactivity, digitalization, and delivery of 21st century skills that will ensure that every learner is future ready. Join us in another training workshop and learn more about open educational resources, whose primary purpose is to provide support and assistance to learners and teachers in this rapid advancement of technology. Our goal is to build and strengthen the capabilities of public and private teachers, school heads, and supervisors by teaching you to create and design interactive, localized, and contextualized instructional materials for teaching using basic, advanced, and proficiency software and tools. Surely, this will be another exciting and engaging webinar training workshop. Together, let's all rise amidst this crisis. Para sa bata, para sa bayan, para sa guro. Sulong, ito kalidad! Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng DepEd Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del P. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Hello, ma'am. Nakamute ka po. Tutor Ana. Nakamute ka. Hi, sorry. Hi, good morning, ma'am. Kamusta po? Morning, Ma'am Ana. Hindi ko pala nalagyan ng tutor yung pangalan ko. Kaya pa ba yun i-rename? I'm not sure po. Bago tayo magsimula, I would like to introduce myself. I am Tutor Ana V from General Mariano Alvarez Technical High School. And based po kami sa SDO ng Cavite. Yan, tulad po ni Ma'am Irene. Hi, Ma'am Irene. It's your time.
Hello, good morning. It's an opportunity to be here in our Educational Technology Unit. I am Tutor Irene R. Sarmiento from SDO Cavite Province. Ang school ko po ay Bulihan Integrated National High School, malapit kay Tutor Ana. Ayun po. So, Arts 10 po ako. Yan. So, ako po ay magdi-discuss ng Music 10 and Week 1 and 2. Medyo na-late lang tayo ng konti pero subukan po nating aralin ang Week 1 and 2. Okay? Now, start. Start na po tayo. Pakiready po ang ating module, class, at ang ating ballpen and papel para at least makapag-participate tayo sa ating activities and mga sagot-sagot. Okay? Para hindi nyo makalimutan yung sagot ninyo, pwede kayong mag-take down notes. Okay? Let's start. Hi! Good morning po sa mga nanonood, sa teachers from Teresa Martires. Yan. And syempre sa aking school po, sa GMA, sa GMATs, co-teachers, good morning po. At sa mga nagchat-chat ngayon, from Nueva Vizcaya, from Caloocan, salamat po sa panonood. Susubukan ko po matulungan ang inyong mga estudyante at mismo kayo pong mga teacher, subukan ko pong ma-enlighten kahit papaano ang about sa music. Okay? So, subukan natin. Let's start. Share ko lang yung aking ano. Grade 10 po, Music 10. Music 10 po tayo ngayon. Yan. Yan. Okay, wait lang po. Medyo may ano lang. Technical. Sure, nakashare na po. Yan. Ma'am Anavi, naka-share screen na po. Ready na po kayo. Okay na po. Okay, sir. Thank you. Okay, start na po ako. Uli po, ako po ay si Ma'am Anavi, Tutor Anavi from GMA, and I will be discussing Music 10, Contemporary Philippine Music. So, subukan nating i-wrap up yung week 1 and 2. Okay? Yan po. So, at the end of the tutorial, you are expected to identify the famous contemporary Filipino composers, describe the musical characteristics of contemporary Philippine music, and show appreciation of Philippine contemporary music through listening. So, better na meron kayong earphone or headset para at least marinig nyo yung mga music or deserve ng music na prepare ko for you. Okay, before that, syempre, magkaroon tayo ng review. Kasi, kailangan din natin to for our lesson for today. Subukan natin. Okay? Meron ako dito mga jumbled words, jumbled letters. So, tingnan nga natin sa chat.
kindly guess kung ano yung word na to na related sa ating previous lesson, previous quarter. Sige nga, tingnan natin. Ay, sorry po. Mahina po, sorry po. Ngayon pa malakas na po ba, Ma'am Samantha? Hello po. Good morning po, Ma'am Myra. Mahina pa po ba yung boses ko? Ayan ma'am, okay na po, mas malinaw po. Okay na. Thank you Ayan ma'am. po. Sige po. Thank you. Ayan. Anyone who can guess what's the first word? Students and teachers? Mga parents? Anyone? Kaya niyo yan. Go. Kindly guess this word. This is related po sa ating previous quarter. Anyone from G10? G10 teachers and G10 students? Thank you po, Ma'am Samantha. Thank you po sa comment. Medyo naging unaware lang po ako na mahina po pala ang aking audio. Salamat po. Okay, anyone who can guess ating sa ating mga comment, pakilagay po ang inyong sagot. Mas siya, upbeat. Upbeat ang kanyang tunugan. Anyone who can answer? Sige. Yun, may nakasagot ng tama. It is Afrobeat. It's a fusion of West African with Black American music. Okay, next word. Anyone who can guess? Good morning po sa lahat ng nanonood na teachers and parents and students especially. Anyone who can guess the next word? Ayun, tama si Sir Kalel. Thank you po sa Afrobeat. The next word po. Ano po kaya ito? Anyone? Class? Go. Konting lang tayo. Konting review lang tayo. Yun. Salamat, Sir Kalel. Napaka-active mo. Sir, thank you po. Ayan, si Ma'am Lerna. Reggae. Good job. So, reggae. Ano ba yung reggae? Recognizable musical elements are its offbeat rhythm and staccato chords like one day, one day, one day. Medyo upbeat, nakakasayaw, nakaka-uplift ng emotion. Okay, next word. What's this? You have two words po. Usually sa mga ritual. This one. Anyone sa ating mga nanonood? Yan, tama sila sa second word. Medyo may lag yata ako. Thank you po sa mga sumasagot. How about this third word? Ano po itong third word natin? Yes, thank you, Ma'am Alma. It's call and response. So much like the question-answer sequence in human communication, just may maunang leader and then may sasagot na grupo. Call and response. Okay, how about this one? Meron tayo nito sa Philippine music. How about the first one? Ito yung mga kantahan ni City Navarro. Di kita pipilitin. Yung mga ganong kantahan. Ano ka ang word na ito? Thank you po sa mga sumasagot. Pero nasa fourth word na po tayo. Fourth word na po. Sorry, fourth word na. Ano po kaya itong fourth word na ito? Yes, Boss Nova. Napaka-active naman ni Sir Khalil. Thank you po. Ayan, si Sir Marlon, Ma'am Lerma, Ma'am Alma, Sir Anthony. Thank you po. That's Bossa Nova. Okay? Ano po ba ang Bossa Nova? Integrating melody, harmony, and rhythm into swaying feel where vocal style is often nasal. Di ba pag naririnig natin kumakanta sa city, parang pasway ka ng konti. So that is Bossa Nova. And last, we have, what's this word? Ayan, tingnan natin kung mahulaan ito. Ito yung isa sa mga topic noong second quarter. Okay? Baka natin. Ating mga comments. Ayan. Okay, ating fifth word. Fifth jumbled word. Ano po ito? Yes, thank you, sir. Ay, Ma'am Turby. Popular music. What do you mean by popular music? It's music of the populace. Kung ano yung kilala or trend ng mga tao, ng masa. Okay? So now,
before we go to our pinaka-topic for today, we have to review the musical elements. Okay, papadaliin lang natin kasi kung masyado magiging technical, medyo mahirapan tayo mag-analyze ng music. Okay? So, pwede natin padaliin. Okay, let's start with meter. Okay? Ang gagawin nyo lang po, makikinig kayo sa akin and then you have to do the clap and the stomp. Okay, you will listen to the music and yung medyo may accent, yun yung stomp natin, and then yung lighter or yung weaker beat will be your clap. Okay? Subukan po natin. Okay? Start with the first sound. Naririnig po ba? Naririnig po ba yung first sound? Ano kaya yan? Ano kayang meter yan? How many beats ang naririnig ninyo with one accent and one weaker beat? You have stomp and clap. Thank you po sa pagsagot. Ano po kaya? Ilang beats yan? How many beats ang naririnig po natin? May strong beat and a weaker beat po. Ano po kaya yan? Ilang beats po? Yes, tama. Ma'am Bago, Ma'am Alma, thank you. That's 2 beats. So, ang tawag po natin dyan ay duple meter. Thank you. And let's have the next meter. Ganun din po. Pag narinig nyo yung accented beat, yung strong beat, stomp po yun. And then yung weaker beats po ay clap. Subukan natin. Ilan po ang narinig na beats? Class. You have to feel the beat para at least masasagot po natin ng tama. Sa music kasi kailangan kasama lahat. Listening and then dapat nararamdaman din natin para mas madali nating maintindihan yung konsepto. Itong pinaparinig ko po ngayon, ilang beats na to? Ayan, 3 beats. Okay, tama po. And it is called triple meter. Ay, lumabas na isa ko. Okay. Kunwari hindi lumabas. Okay, pakinggan natin naman yung next meter. Yan. So, pakiramdaman natin. Clap, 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 stomp. Clap, clap, clap. Regular yan. Regular ang beat. So, ilang beats na po ito? Yes! Ma'am Lee. Hindi ko po alam paano basahin yung pangalan. Nudge ba yan? Okay, Ma'am Lee, thank you. That's 4 beats. And it is called quadruple. So, pakitandaan po ito para pag nag-analyze tayo later ng mga compositions, madali nyo po masagot ang meter. Duple, triple, and quadruple. Okay, next. Let's have dynamics. Pinakamadali, lakas or hina. Kailangan lang natin talagang pakinggan. So, meron tayong P, F, and then we have these 2 symbols na parang sa math. So, when we say P, piano or soft. F, forte, loud. In general lang po tayo, hindi na po tayo yung super detailed kasi para mas maintindihan ng bata. Okay, and then we have crescendo. Nakikita po natin dyan sa drawing or sa symbol from soft, gradually nagiging loud ang crescendo. And then, ang decrescendo is from loud, gradually nagiging soft. Yun po yun. Okay? Next, we have texture. Ilang layers ba ng music or ilang sound pala or melody ang naririnig natin sa isang composition? Okay, so we have 3. Though meron pa namang iba, pero doon lang tayo sa simple. Okay, meron tayong 3 textures dito. We have yung 1 melody lang. Ano po kayang tawag dito? Sa texture na to. Yung 1 melody lang. Anong texture po iyon? Sa ating mga audience, ano po kaya ang tawag natin sa texture na meron lang naman isang melody lang po? Sa ating mga comments. Yes, thank you. Sir Lodi and Ma'am Alma, we have monophonic from the prefix mono, 1. So ano po ba yung mga yon? Pwedeng pong ikaw lang, kumakanta ka lang mag-isa without accompaniment, without na mga iba pang melody na kasama. Ikaw lang yung kumakanta, solo. Yan, pwede yan. Pwede rin tumutugtog ng solo instrument. Okay, na isang melody lang po yung tinutugtog. Yan, monophonic 1. Okay, let's have the second. We have 1 melody plus
an accompaniment. Ano po kaya ang texture ito? Starts with letter H. Guys, ano po kaya itong texture na to na mayroong one melody and an accompaniment? Sumusuporta lang siya sa melody, yung accompaniment. Yes, thank you po. It's homophonic. Okay? So now let's go to the third one, which is yung madalas talaga sa mga compositions. We have yung two or more melodies na sabay-sabay na kinakanta or sabay-sabay na tinutugtog. Best example is yung sa choir ng soprano, alto, tenor, bass. May iba-ibang melodies yan. And then, pag nagsabay-sabay sila, they create harmony. Okay? So, sabay-sabay yun, pero maganda pakinggan. Okay? So, ano po kayang texture nito? Yes, polyphonic. Thank you po, Ma'am Julia. Polyphonic. Okay, yan. So, ito po yung mga choices natin mamaya sa texture. Okay, next. Let's have the melody. Ito, nilagay ko lang itong mga terms na to, pero sisimplihan natin mamaya yung pag-analyze sa melody. Hindi natin kailangan na i-detalye ito kasi madali natin maintindihan yung gagawin natin mamaya. Okay, so yan, pitch, yung highness and lowness, yung range ng ating melody, kung ano yung pagitan nung pinakamataas na note, sa buong composition po pinakamataas na note and then the lowest note. Okay? Yung interval naman po, kukuha ka lang doon ng 2 notes sa isang composition, ano yung interval nilang dalawa? For example, yung do to mi, ano po yung interval nila? Pero hindi sila yung totally na pinakamataas or pinakamababang note. Yun po yung interval. Okay? Any part ng composition, kukunin mo yung interval, pwede po yun. Pero pag sinabi natin range, yung distance ng pinakamataas na note and yung pinakamababang note. Okay, and the shape, yung direction ng melody. Pataas ba yan? Pababa ba yan? Pwede nating pag ganyan ng analysis, pwede nating paggawa sa bata na yung may contour. Sa activity ng grade 9, meron tayong ganyan eh. Okay, that's the melody. And then we have the tempo. Okay, so i-analyze natin namaya ang mga music na gagamit lang tayo ng slow, moderate, or fast. Okay, so ito yung mga terms usually sa mga musical pieces, adagio, lento, largo for slow, moderato, andante for moderate, and fast is yung mga presto, vivace, allegre. So yun po yung mga usually na nakikita natin sa mga piyesa. Okay? Next, doon tayo sa pinaka-topic natin. Okay? Composers of the 20th century. Okay? So meron tayong 12. So ang ginawa ko is, medyo sinamarize ko lang, brief biography lang nila. Okay? Nilagyan ko na lang ng chart and then para doon na tayo mag-analyze. And then susunod po yung kanilang music. Yung sa kanilang music and then sabay-sabay po tayong mag-analyze. Okay? Let's have the first composer. Sino po kaya ito, class? Kung kayo yung nagbubukas na inyong module, okay, ating mga teachers and nanay, kung tayo ay master na nito, at sino po kaya itong ating first composer? Anyone from ating audience? Sino pa kaya itong ating first composer na mahusay talaga, isa sa mga mahusay na composers natin, mga Pilipino? Good morning po sa lahat na nanonood. Let's try to guess who's this composer. Anyone from ating audience? Hi, Hannah. Thank you for watching from Cabanatuan City. Sige nga, subukan natin kung kaya natin sagutin kung sino tong composer na to. Anyone? Yun. So we have Francisco B. Buencamino Sr. Okay, so ito yung kanyang detalye. Ito lang ginawa ko para at least detailed na siya. Kung gusto nyo pa ng mas deeper na information about this composer, meron sa inyong mga module. Okay, so tinry lang natin ng ganito lang para mas madali nating matandaan. Okay, pwede nating ganito yung gawin sa pag-organize ng mga information about composers para hindi na masyado nakakalito. Okay, so yung birthday niya is November 5, 1883, and he is from Bulacan. And marami talaga sa mga composers natin ngayon ay from Bulacan. Okay? And bakit siya natuto kagad ng music? Kasi kanyang tatay at saka yung mother niya ay both musically inclined. Yan. Father niya is an organist and bandmaster, and his mother is a singer. Again, and nag-aral din siya sa Liceo de Manila. And during his time, naging teacher din siya.
naging director, musical director, syempre composer, aside from composer, yun po yung kanyang mga naging work. Yan. And ang kanyang musical style ay medyo romantic. Okay? Marami din siyang na-compose na zarzuela and kundiman. Yan. Okay? And na-recognize din siya as an outstanding composer. Yan. O yan, ito na. Pinili ko yung kanyang composition na Harana. Okay? Pero maikli lang yung kinuha ko. So doon tayo magbabasa sa kinuha kong music. Subukan natin i-analyze itong first music by Francisco Buencamino. Okay. Subukan natin. Yon, narinig po ba natin yung music? Narinig po ba natin ang music? Sa ating mga comments, pwede pong yes kung narinig po natin. Okay? So, kung papansin nyo sa kanyang music, may mga hold. Okay? Isa yun sa mga characteristics ng romantic. Kumbaga sa term nila ay rubato. May mga hold na parang may full of emotion to show full emotion. Okay? Ano po kaya ito? Yan, yes. Thank you. Narinig pala. Thank you, Vanessa. Okay. So, anong sagot kayo natin sa tempo? Tingnan natin kung tama sa inyong mga sagot, ha? Subukan natin. Okay. Ano kaya ang tempo nito? Okay. Moderate lang. Though nag-hold lang kasi, rubato, medyo romantic nga yung gusto niyang ipakita sa music na ito. Okay. Mayroong hold. May naalangan na sound. Okay. And then, we have the dynamics. Is it soft? Mostly soft ba yung pinarinig ko or mostly loud? Yan. Okay. Yan. Moderate. Okay. Mostly soft. Yan. And then sa texture, anong narinig nyo kaya? Anong instrument yon? Yeah. It's a piano. Yan. Piano po. So, ano kayang gusto niyang, ano yung texture nung pinarinig ko sa inyo? Yan. So, homophonic, bakit? Naririnig yung medyo lower part na, sige, para dugtog konti. Tugtog ko yung lower part. That is the accompaniment. It's the melody medyo mataas ng konti. So, may mabagsak lang na chord. Yun yung nagsisilbi as the accompaniment. Okay? And meter. Yan, dupol. Yan. And then, sa melody, madali mo ba itong catchy ba or madali mong ma-memorize kagad sa unang rinig lang? Okay, pag hindi, it's medyo complex. Pero pag madali lang intindihin yung music, that is simple. So, that is complex. Yan. Salamat sa mga nanonood mga students. Hopefully, matulungan ko kayo sa inyong lesson. Though medyo late na ng konti, pero hopefully, mas maliwanagan kayo sa ating activity for today. Okay. So that is for Francisco Buencamino Sr. Let's have the next composer. Thank you po sa panonood. Let's have this next composer. We have, sino po kaya ito? Anyone? Sa ating mga nakikinig. Let's have Francisco Santiago. Okay, so Francisco Santiago was born on January 29, 1889 from Bulacan. And ang kanyang mga parents ay musically inclined din. Okay, so nag-aral din po siya ng music sa Amerika. Yan. So nagtrabaho as director, first Filipino director sa UP Conservatory of Music. And ang kanyang style medyo romantic din. And tinatawag din siyang father of Kundiman art song. Okay, we have, yan, Pilipinas Kong Mahal. This is by Francisco Santiago. So, let's listen.
ako'y tanging ikaw. Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyong ibibigay. Tungkulin kong nagampanan na lagi kang paglingkuran. Ang layang pinapantayan, Pilipinas kong mahal. Ayan. So, ito yung madalas natin kinakanta, pero usually, kanta lang tayo ng kanta, hindi natin masyado binibigyan ng importance ang composer. Pero sa napakagandang kantang to, this is by Francisco Santiago. Okay, let's analyze. Let's analyze po. So, ano ang tempo nitong Pilipinas Kong Mahal by Francisco Santiago. Okay, tingnan natin sa ating mga comments. Ano po kaya ang tempo nito? Is it slow, moderate, or fast? Yan. So we have. Okay. So we have. Yan. So medyo moderate lang siya. Okay, hindi siya yung sobrang bilis, hindi rin siya sobrang bagal. And then dynamics. Mostly soft. More of pagmamahal kasi sa bayan. Yan. And then, sa ating texture. Ano po kaya ang ating texture? Sa pinarinig ko sa inyo, may kumakanta na unison lang sila and then merong instrumento tumutugtog sa background. Ano po kaya? Ano po kaya ang ating texture? Meron tayong kumakanta at meron din pong sabay na accompaniment. Ano po kaya ang ating texture sa narinig nating music ng Pilipinas Kong Mahal? Yan, thank you, Hannah, Miss Hannah. Homophonic. Yan. And how about the meter? Ayan, sumagot na siya ng talaga. Salamat sa pagsagot ng mga estudyante. Talagang sumasagot sila ng 5 answers. So ibig sabihin, nakikinig talaga sila. Subukan nyo sumagot din ng 5 answers and then let's try to, subukan ko talaga siyang basahin sa ating mga comments. Okay? So sa meter, we have triple. And then sa melody, yan, simple lang kasi kaya nating sabayan. Okay, next. Okay. So next ang ating composer na Maestro Nor Abelardo. Okay. So ito yung kanyang details. Ang birthday niya is on February 7, 1893. And syempre, taga Bulacan din. See, ang daming taga Bulacan sa ating mga composers ngayon. And yung kanyang tatay, ang una nagturo sa kanya ng solfeggio. Ano po ba yung solfeggio? Note reading. Okay, bandurria and guitar. Yan, yung bandurria instrumento po. Okay. Isa sa mga instrumento ng rondalya. And then, ito yung kanyang education. Nag-aral din siya sa UP, Conservatory of Music, and sa ibang bansa. Nag-turo din po siya, instructor, yan, private teacher din sa mga prominent families. Yan. Medyo romantic din ang style po ni Maestro Nicanor Abelardo. And he is the first composer selected for the Great Filipino Composer Series. Yan. Let's have his Nasaan Ka Irog? Yan. Pakinggan natin ha. And then, ready po tayo para mag-analyze ng music. Okay? Subukan natin. Nasaan ka, irog? Nasaan ka, irog, at dating na parang iyong pag-ibig? Di ba kasumpa mong ako'y mamahalin? Yan. So, kinumpas ko para at least makikita nyo na may hold. Since romantic din ang kanyang style, merong rubato or merong hold sa mga part ng kanyang compositions para mas maramdaman yung emotion. Okay? So, anong kanyang tempo?
slow. Okay, very good, Kyla. It's slow. Okay, sa dynamics niya, mostly soft. Kasi medyo yung message ng kanta ay medyo siya ay heartbroken. Pero actually, hindi talaga para sa kanya to. At ang pagkakaalam ko is about to sa kanyang kaibigan. Okay, let's have texture. Homophonic. Kasi merong kumakanta and then nag-accompany lang yung kanya, yung instrumento na naririnig natin. And ang ating meter, yan, triple meter. Usually sa mga kundiman, yan, that's triple. Okay, how about the melody? Yan, complex. Medyo mahirap siya kagad aralin ng isang dinig lang, talagang pakinggan mo ng maigi bawat notes. Yan. Okay, let's have Antonio Molina, sorry. Antonio Molina. Yan. So, birthday, December 26, 1894, and siya naman ay from Manila. Father niya ay isa sa mga naka-impluensya sa kanya to be a musician, and his father is the founder of the Molina Orchestra. And nag-aral siya sa San Juan de Latran. Yan. Teacher of harmony, composition, music, history, and violoncello in UP. And siya naman medyo, ang kanyang style ay impressionist, katulad kay Debussy. Okay, makakarinig kayo sa Debussy ng medyo may mga dissonances. Yan. And he is the first national artist in music. Okay, one of the musical triumvirate. Ano po ba yun? Yung triumvirate, tatlo sila dyan. Si Francisco Santiago, Antonio Molina, and Nicanor Abelardo. Bakit sila tinawag na ganun? Sila po yung medyo sila yung mas kilala or merong authority, may sense of authority nung time na yon as the composers, as musicians. Kaya sila yung kilala ng tatlo. Nicanor Abelardo, Antonio Molina, and Francisco Santiago. Yan. Ayan, ito. Tinuro ko dati ito sa mga grade 7, fourth quarter yata. Third quarter. Malikmata. And ang ginawa ko is, habang nakikinig sila, nagbuo ako ng kwento. So parang background. So parang background yung, parang background yung malikmata. Okay? So yung mga ganito, pwede nating gawa ng kwento habang nakikinig. Nag-i-imagine tayo, sabi nga ni Einstein, yung imagination is better than knowledge. Pag na-imagine natin yung music, mas naiintindihan natin. Okay? So malikmata, subukan natin. Take note of this part. Nag-overlap yung mga tunog. Yan. Okay. So, yun ang style ni Antonio Molina. Medyo may mga dissonances, nag-overlap yung tunog. Okay, kasi nga parang kay Debussy. Okay, ano ang ating tempo? Have moderate lang. Hindi ganun kabagal, hindi ganun kabilis. And may part na bigla siyang bilis. Okay? Okay. We have dynamics. Mostly soft. And then gradually sa dulo, medyo naglakas. Kasi andun yung exit ng kanyang tugtog. Okay. How about the texture? May nag-melody tapos may nag-a-assist na part na accompaniment. Though isang instrumento lang naman din. Okay, we have meter. Quadruple lang meter po nito. Medyo, ang melody niya ay complex. Di ba? Ang hirap niyang kabisaduhin kagad in one listen lang. Okay, medyo di natin kagad makuha. Yung unang part, medyo soft. Okay, pero bandang dulo, nagla-loud na siya. Okay? So, class, hindi ito ang pinaka talagang basehan lang ng answer nyo. Baka mamaya, nag-stick lang kayo dito. Pakikinggan nyo yung buong music. Okay? Yung buong composition nito. Ito ay excerpt lang. Okay? Excerpt lang to. So, doon tayo magbase doon sa unang part. Mostly talaga nung tugtog niya ay soft.
And then bandang dulo ay gradually nagla-loud na siya. Okay, pwede natin isagot na, pwede yung crescendo sa bandang dulo. Okay? Yan. And then, let's have, okay. Let's have another composition, or another composer, rather. Hilarion Rubio. Okay, pwede tayong base sa ating mga module para guided din kayo. Okay? So, birthday is on October 21, 1901, Kababayan, Cavite. Yan. Uncle, ang kanyang uncle talaga yung isa sa mga members ng Bacoor Band. Alam naman natin na ang Bacoor ay talagang buhay na buhay ang banda. Yan. And nag-aral din po siya sa UP, Conservatory of Music. Yan. So, bilang mahusay din na composer, nag-instructor din siya, lecturer, and director of Conservatory of Music in Centro Escolar University. And ang kanyang style naman ay medyo classical. Kung ang romantic medyo may full of emotion, ang classical, pagkakaalam natin, di ba, na ituro na po sa atin ito ng previous quarter or previous year, yung grade 9, medyo restrained yung emotion. Okay? Strict. Yan. And he was the first president of the Philippine Bandmasters Association. Yan. Ito, Salimissime. Reminiscence. Ito yung kanyang ibig sabihin. Sa Salimissime. Okay. Okay. So, ano kayang tempo niya? Is it slow, moderate, or fast? Ating mga nanonood. Yan. So, we have slow. Okay. We have sa dynamics. Yan. Soft lang po tayo. Yan. Kasi nagre-reminisce ka lang. Wala namang super bigat na emotion. Yan. Nireminisce mo yung mga nakaraan. Yan. Masarap tong pakinggan kapag nagre-reminisce ka ng nakaraan mo. Pero wala. Okay, let's have the texture. Yan. Texture. Pakinggan nyo maigi. Yan. Homophonic. Let's have meter. Ano kayang meter nito sa mga nanonood? Yan, we have quadruple and the melody is simple. Okay, simplihan lang yung part na to, yung part na kinuha ko, simple lang. Pero may ibang part na pagpapakinggan mo yung buo is medyo komplikado na. Okay, let's have another great composer. We have Colonel Antonino Buenaventura. Yan, so birthday niya is on May 4, 1904 and tingnan nyo, from Bulacan pa rin. Okay? So, his father was the chief musician of the Spanish band. And nag-aral din siya sa UP and sa New York, Institute of International Education. Okay. Let's have his composition of Pandango sa Ilaw. Ito, familiar na familiar tayo, pero hindi natin alam na siya pala ang composer. Okay? Pandango sa Ilaw by Antonino Buenaventura. Diba? Sarap pakinggan ng tugtog. Pilipinong-Pilipino. Yung gitara at isang bandureya.
Okay, ano kayang tempo niyan? Ano kayang tempo? Ayan. Medyo sa umpisa, medyo may slow part kasi introduction niya yun. Pero yung the rest na pinatarinig ko sa inyo, ay medyo moderate na yan. Moderate na. Ayan. Yung dynamics niya, soft lang, hindi yung sobrang lakas. Okay? Ayan. Mostly soft. Class, hindi yung mag-kayo sa answer ko. Baka mamaya pag pinatugtog sa inyo ng sobrang lakas, sabi sa amin ay mostly soft yan. So, depende pa rin kung ano yung delivery sa inyo ng music. Okay? Lalo na ngayon, medyo ang connection natin sa internet ay slow. Okay, let's have a texture. Homophonic. Yung gitara serves as accompaniment. Yan, di ba? Strum lang ng chords. And bandurria serves as the melody. Yan, tutugtog niya yung melody. Meter. We have triple. Yan, triple. And ang ating melody ay simple lang. Madali siyang tandaan. Okay? Kasi simple lang yung melody. Okay. Okay, next. Ito. Another composer ay si Rodolfo S. Cornejo. Okay. Birthday is on May 15, 1909 and he is from Manila. So usually yung mga early music influences ng ating mga composers, sa environment na nila yon. Kung wala man sa kanilang family members, usually sa environment, sa ambience nila lagi sa araw-araw, malamang na-expose sila sa music. Okay. So siya ay nag-aral din sa UP Conservatory of Music. Yan. And he was a teacher, pianist, and also a musical director. And ito naman, style niya, medyo ano siya, marami siyang style. Classical to pop, pwede. Okay, and he is listed in the International Who's Who in Music. Sabihin, famous. Okay, let's have kandingan for 2 pianos. Take note of this, 2 pianos. Okay, ang kandingan is, sa pagkaalam ko ay wedding music for mga taga Mindanao. Tama po ba ako sa mga nasa Mindanao? Tama po ba? Okay, let's start. Ito yung part lang ng kanyang ng kanyang composition. Okay. Ano kaya ang ating tempo? Okay. Tan, tanananan. Okay. Not totally. So, Vanessa, pwede siyang kung may part nito. Pero itong sa part na to, medyo ano lang siya. Moderate lang. Yan. 90 lang. 90 up lang ang kanyang tempo. Okay. Dynamics. Mostly loud. Yan. And then sa texture. Ano kaya ang ating texture? Yan. Polyphonic. 2 pianos. Nagtumutugtog ng 2 different melodies and they played simultaneously. Sabay. Sa polyphonic. Yan. Tiyan natin yung double check your answers, class. Yan. And then we have the meter. Ano kaya? Yan. Tan, tanananan. Yan. And then, the melody ay medyo complex. Diba? Hindi natin nakuha kagad yung pinaka melody niya. Kaya pag unang dinig natin, medyo komplikado yun sa pandinig. Yan. Kaya siya complex. Okay. Let's have. Okay. So, from these composers, hopefully, nakakuha kayo ng idea how to analyze analyze compositions ng mga composers. Kahit hindi Filipino, try nyo, though alam naman natin na hindi naman talaga lahat fond ng pakikinig ng mga classical music or ng mga ganitong klaseng compositions, pero pag natutunan mo, class, pag natutunan nyo na ma-appreciate yung mga music na to, mas nakaka-relax.
sabi ko sa inyo, mas nakaka-relax. Lalo na kapag gusto mo lang mag-reminisce ng konti, yan. So, mag-relax. Kung ikaw ay fan naman ng rock, okay lang naman, walang problema. Pero try to parang palawakin mo yung iyong musical knowledge or yung iyong pandinig. Yan. Para mas lumawak pa yung kaalaman mo sa pag-analyze ng mga music. And pag narinig mo yung mga compositions nila, doon mo ma-appreciate na ang galing-galing pa nila. Okay? So, gusto kong puntahan yung yung iba, yan, pasadahan ko lang itong kay Maestro Lucio San Pedro, ang ating kilalang composer talaga na isa sa mga nakakaiyak na yan. So, ito ang kanyang details. Doon tayo sa kanyang composition. Ugay ng Duyan. Yan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw. So, sa ating narinig ngayon, ano kaya ang kanyang tempo? Moderate lang. Not too slow. Ang kanyang dynamics ay mostly soft. Ang texture, homophonic. So, may mga kanta and may instrumento. And ang kanyang meter. Yan, 3/4. Kanyang melody ay simple. Yan. So, from there, gusto ko kayong i-introduce. Hopefully, marami kayong natutunan sa aking topic ngayon for music class. At hopefully, mas makinig pa kayo ng mga music na to, mga compositions ng ating kapwa Pilipino kasi they are great talaga na composers. And mas ma-feel mo yung isa sa mga ways para ma-feel mo na Pilipino ka ay ang pakikinig ng kanilang mga compositions. Okay? And I would like to introduce our next tutor for Arts 10. To, mag-enjoy din kayo sa kanyang topic na ihatid sa inyo. Okay? Papalawakin pa ang inyong idea about, ang inyong kaalaman, ang inyong idea about sa arts. Okay? So, sir? Hi, Ma'am Irene. Hello. Hi, Ma'am Irene. Hello, everyone. Hello, Tutor Ana. Ang husay-husay, no? Talagang napakaraming ating mga viewers, ang ating mga estudyante. Hindi lang mga estudyante natin, pati parents natin. Yes, nakakatuwa sila talaga. Active sila sa pagsagot. Very good talaga, lalo ng mga students. At talagang kudos din sa mga teachers na talagang binibigay nila yung mga links sa kanilang mga students para talagang matuto online. Yan. Ang nakakatuwa. Okay. So, okay na po tayo, Teacher Irene? Tutor Irene? Yes. Okay. Ready na siguro ang ating mga audience na matuto sa arts. Okay, so take away. Thank you po. Okay po. So, thank you, Teacher Ana. Magandang umaga sa inyong lahat, lalo sa ating mga mag-aaral, sa ating mga magulang, at sa kapwa-guro sa Luzon, Visayas, at Mindanao. So, maayong buntag kaninyo nga tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. My name is Teacher Irene from Bulihan Integrated National High School, SDO, Cavite Province, Luzon. So, I will be your tutor in media-based arts and designs in the Philippines, Arts 10. And our lesson for today is about ingenuity of Filipino artists and photographers. So for quarter 3 milks, it discusses the truism that Filipino ingenuity is distinct, exceptional, and on par with global standards, no? So in this lesson, madami tayong matututunan kung gaano kahusay ang ating mga Filipino artists at paanong kaya nilang makipagsabayan sa buong mundo
pagdating sa filming and photography. So at the end of the tutorial, you will be able to identify the exceptional characteristics of Filipinos in media-based arts and designs, synchronize a short video showing modern techniques and trends in photography, film, and animation, and finally showing appreciation of the ingenuity of our Filipino artists. All right. Previously, we discussed and understood the meaning and range of media-based arts and designs in the Philippines. Before we finally go over to our new topic, let us take a look closely at the picture. So sabi nga sa song, a picture can paint 1,000 words. And what can you say about the picture? Is it real? What about the designs and colors? Nasaan ba sila? So tingnan ko nga po sa ating mga comments. Okay, thank you po. All right. So by looking at the picture, first they bring you to a jungle with friendly wild animals, no? And sabi nyo nga, they are colorful, may mensahe. All right. So ano ba yung role ng photography sa ating modern life? Gaano siya ka-essential, no? Gaya ng lugaw. So tingnan natin. All right, photography. In its early stages during the late 19th century, sabi natin, photography was viewed as purely technical process, that of recording visible images by light action and on light-sensitive materials. And in fact, as you can see, its very name came from the Greek photos, meaning light, and graphos, meaning writing. No? So wala namang photography na purong itim lang or white. It needs light, and when you click the camera and see the outcome, it conveys a lot of words. The reason why artists and writers multiply, because most pictures put into writing. Excuse me. So from this, a writer or a photographer can make stories or poem, novels that could also lead someone in animating, no, or filming. Diba? Photography as an artist. Okay? Photography can be an art or a hobby or just a way of documenting your own life. For some, photography is a career, no? So, ang daming mga photographer ngayon, diba? Naglipa na sila kapag kami mga birthday, debut, wedding. So, professional photographers work in a variety of fields, from advertising to journalism, and they can also work independently, doing portrait tours or creating and selling prints for display. So, di ba, pag kami mga Christmas party, yung mga mugs, di ba, kita nyo yung mga arts and designs doon. Sa mga t-shirts, from plain, di ba, nagiging giveaways na itong from pictures ay nailalapat sa mga keychains, sa mga t-shirts, okay? So, remember then na you don't need a special degree to become a professional photographer. Though an art degree can certainly help you hone your skills, but these days, many photographers develop skills using professional equipment, and they begin taking pictures, yung sabi ko nga kanina, on weddings, engagement,
kahit yung mga newborn, no? Yung pinagbubuntis mo pa lang, talagang ang pictures mo simula week 1 o first trimester hanggang dulo, no? And as well as yung mga family lifestyle lang, kahit sa bahay, ay hindi natin pinapalampas minsan, no? But with the high quality cameras or smartphones, yes, it's just one click away. But remember that in photography, you must know how to shoot professionally. Who knows, one day, manalo at ma-awardan kayo globally. Alam naman nating lahat that Filipinos are very creative. Kahit nga hindi kagandahan yung cellphone no? Nakakagawa tayo ng paraan para maging maganda yung kuha, tipong Instagrammable. So sa dami na din naman ng mga makabagong effects na kahit elementary ay kaya-kaya nilang mag-edit. Kayang-kaya. So it's the matter of positioning the light, no, modifying the lens, kung saan ba ang tamang anggulo, no, or you can use filters to create an effect. Second picture, photography as communication. Communication is an important factor in photography and can be verbal or non-verbal. It is a great way of running a photography business as well as it improves our social skills. It can help you in your everyday life also because communication in photography builds an interest of the audience in your photos. So tingnan nyo nga yung nasa picture, photography as communication. Ano kaya ang sinasabi niya? Sige nga, tingnan ko ang mga mensahe ninyo. Okay, so anong nakikita natin dyan? Ano ang kanyang sinasabi? Ano ang kanyang mensahe? Okay. Alright, so by looking at the pictures, makikita natin na may sinasabi doon, no? Na nagko-communicate yung nag-take ng picture. Diba? Sinasabi niya na, "Uy, pandemic, bakit dikit-dikit kayo?" So in that sense, they gave awareness to people, diba? As well as to practice social distancing, right? So that's the power of photography. And you know that we have a lot of international award-winning Filipino photographers. Kilalanin natin sila. Okay, so may mga nagre-respond dito. Sila Ma'am Hana, si Sir August. Salamat po sa inyo. Okay, so medyo naghang lang po yung screen ko. Okay po. So, yan sa nakikita ninyo, ano ba yung mensahe ng nag-take ng picture na yan? Ano ba ang gusto niyang iparating?
No? So yung photography na yan ay tinawag na The Tivoli People by Francisco Guerrero. So tingnan natin kung ano ba yung gusto niyang iparating. Okay, so this is an image Francisco Guerrero made a few years back. So in Lake Cebu, South Cotabato, Mindanao. So the woman's name is Oyog. She's a community leader, a dancer, and teacher with the Tivoli people. As you can see, she is sitting on the front porch of the school of living traditions. So ito yung place where children come after official school hours to learn the Tivoli school practices. So behind her, nakikita nyo naman the Philippine flag and the DepEd grade school building, diba? It's what Mr. Guerrero wanted to say with this image. As Philippines moves forward in this globalized age, some people are losing a lot of cultural and ethnic diversity that gives our definition of Filipino varied aspects. No? So para kay Guerrero, there is a wealth of knowledge and cultural identities that our indigenous people can teach us. So if we stop looking at our definition of being Filipino as singular and strictly modern, mas madami pa tayong ma-realize. Patunay na sa larawang ito ay kinakapture ang pagmamahal sa bansa. At yung patriotism natin, yun yung magdadala sa atin ng tagumpay, sandako man tayo ng mundo, no? So tulad ng susunod na larawan, na humakot ng iba't ibang parangal sa ibang bansa. Okay, tingnan yung larawan. What does the picture show? Ano ba yung gusto niyang iparating? Ano yung mensahe? Ito yung photograph na nakuha ni Hannah Reyes Morales, no? So ito yung picture na to ay pinapakita niya yung Marawi City. 'Di ba? So yan yung after ng siege. So sino ba si Morales? So she was born in Manila and travels around Asia for her work. So her upbringing in the messy bits of Manila has become part of the core for her journalism work, which has allowed her to document crucial events and cultural touch points in the Philippines and around the world, particularly subjects that are close to her, lalong-lalo na yung pagka-Pilipino. So, dahil sa kanyang creativity, ay naka-receive siya ng Infinity Award for Documentary Practice and Visual Journalism ngayon 2020 from the International Center of Photography. Diba? Ang husay lang niya. So, itong picture din na to, captured by Hannah Morales. Ano yung nakikita ninyo? So, ano ang nakikita natin dyan? Tingnan nga natin sa comment box. Okay po. So, tama. No? On this picture, you can see detainees sleeping in a small grotto of Mary in the Manila City Jail.
This photograph was taken in 2018 for the New York Times. So alam naman natin, pag sinabing New York Times, ito ay very prestigious American mass media company. Ibig sabihin lang na talagang ang mga gawang Pinoy ay umaagaw ng atensyon sa buong mundo. Hindi lamang sa ganda, kundi dahil sa mensahe nito. No? Kasi tumatagos sa puso yung mga artworks ng mga Filipino. Kasi nandoon yung bukod sa ganda, bukod sa kulay, nandun yung mensahe na pinararating. Nandun yung puso na tatagos sa'yo, natatagos sa titingin, natatagos sa babasa at sa makikinig. No? At alam ko na grade 10 learners ay kayang-kaya nyo yan. No? So, tingnan nga, share nga natin yung mga Instagrammable picture ninyo. Share nyo nga sa comment box, no? Yung mga picture ninyo dyan, yung mga may storya at yung mga nangungusap. So, tingnan natin kung gaano kahuhusay ang ating mga Arts 10 learners sa Pilipinas pagdating sa photography. So, yung mapipili kong 5 na may pinakamaganda photography will win 50 pesos load. Okay? So, mamaya after live, pipili ako ng 5. So, wait nyo yung aking personal message, okay? So, keep on sending. Alam kong yung talent, nandyan lang yan eh. So, it's innate to us. Ilalabas lang natin, no? So, tingnan ko yung mga Instagrammable picture ninyo na punong-puno ng puso at mensahe, no? At ano ba yung gustong iparating nito? Gaano kaganda, no? So, share nyo lang dyan sa comment box. After photography naman, ay pag-usapan natin ang filmmaking. Alright. Noong unang panahon, alam nyo ba? So, hindi ako magkukwento, no? Share ko lang. So, noong unang panahon ay tinatawag itong motion pictures, no? So, the need to view these moving images led to the rise of kinetoscope. So, ayan yung kinetoscope. Okay, ano ba yung kinetoscope? So, a peep show cabinet with an eye hole through which, no, these earliest movies ay mapapanood lang one person at a time. So, sinisilip nila kung ano yung nagaganap doon sa kinetoscope. Unlike ngayon na ay a cinema can cater hundreds of people, no? Ang ganda ng scene, makulay, makatotohanan. Unlike before, na nakikita nyo dyan sa inyo, ay isang tao lang ang pwedeng sumilip, no? And then after that, iba naman. Okay? So, there's a motor inside the cabinet. Move the film strip along in a loop with an electrical bulb providing illumination from beneath. At dahil sa patuloy na research, ay lalo pang na-develop ang mga makabagong instrumento at nagkaroon na nga ng mga technological advancement at unti-unti na nga nagkabuhay ang filmmaking, lalo sa Pilipinas. At humahakot ng iba't ibang parangal sa loob at labas ng bansa. So, sa ating filmmaking, meron tayong tinatawag na film directing. So, nakikita nyo dyan, ako yan. Hindi naman ako artistahin, pero, yan. Okay, so yan ay ang mga shooting na nagaganap sa DepEd. Okay? So, sa filmmaking ay merong film directing tayong tinatawag kung saan nandoon yung director, na nagko-conceptualize ng scenes, nagde-direct ng acting, kung tama ba, mali ba, swak ba sa standards, at syempre, siya yung nagsusupervise ng cinematography at nag-edit.
So, syempre, papasok din yung acting, no? Kung merong director, meron din naman tayong actors and actress na nagdi-deliver ng mga lines naturally, at ang mahalaga doon, dapat believably. Okay? Kung aarte ang isang artista, so dapat siya ay magmukhang kapani-paniwala para ma-arouse yung interest ng ating viewers from the beginning hanggang huli ay hindi ka bibitawan. 'Di ba? Ang sarap sa pakiramdam nung naupo simula sa simula hanggang dulo ay parang talagang exciting pa rin ang kanilang panonood, no? And then yung cinematography, ito yung mga behind the scenes, yung mga camera placement and movement, yung mga lighting, at yung mga special techniques na dinadagdag upang mas mapaganda pa ang story, no? At yung mga animation, yung mga ilalabas sa screen. And then papasok syempre din yung editing. So, alam naman natin yung editing, yung mga sequencing yan, at gino-join together para ma-achieve yung desired visual at emotional effect. Syempre, andun din yung sound editing, kung minsang mali o labis o medyo basag yung tunog. So, pauulitin yan ni Direk. At yung mga production sets and designs, so ito na yung mga physical terms gaya ng location, yung mga scenery, yung mga settings, lights, yung mga costume, props, yung mga mental image, no? So, di ba? This included creating words that do not exist as well as words that were long gone. So, designing each production component, no? So, talagang ang deep imagination ng production ay napakahalaga sa field na to. Again, all these were made possible through advances of modern technology. From cumbersome machines that could be barely moved, to days, we have highly sophisticated cameras and accessories, no? From the era of silent films, today, meron tayong mga vast range of voice, music, mga sound effects, to see it an ever wide-ranging array of film genre. So from manual rendering, today's, yung animated films use the awesome capabilities of computers para ma-amaze yung ating mga moviegoers of all ages. Kaya sa sinihan, makikita nyo ay talagang swak pampamilya. Yung mga moviegoers natin for all ages. Okay, speaking of pelikula, so here is the film produced by Mario J. de los Reyes at humakot ng mga parangal, no, sa loob at labas ng bansa. Okay, tara, sabay-sabay nating panoorin.
Hello po, Tutor Irene. Good morning. Wala po kayong audio, naka-mute po kayo. Ma'am Irene? Hello po. Hello po, Tutor Irene. Wala po yata ako. Hello, sir. Opo, nawala po yung audio po. Sige po, Okay po. kay director po ata yung natigil. Okay po. Sige po, na lang. Thank you Okay, po. sir. So habang inaantay po natin si Ma'am Irene sa pag-share ng kanyang screen, ay nakita natin kanina yung isa sa pelikula na Magnifico na talagang multi-awarded at kinilala hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Dahil sa galing din ng direktor, galing ng mga cast at galing ng mga aktor sa pag-arte. So I think ready na si Tutor Irene. Ma'am Irene, full screen na lamang po. And again, it's an inspiring story para sa ating lahat, na maganda kung napanood po ninyo yung movie na yan. So habang inantay natin, good morning po sa ating mga learners, si Marius Aspiras ng Grade 10 Integrity, si Stephanie ng Humility, si Clarissa ng Creativity. Ayan, maraming salamat po. Si Joanna ng Adaptability. Ang gaganda ng mga sections ng ating mga learners ngayon. Mula sa San Jose National High School, Grade 10. So good morning po sa inyo. Ayan, I think ready na si Tutor Irene. Hi ma'am, ready na po? Hi ma'am. Hello po, Tutor Irene. Okay, sige po. Hello Thank po. you. Thank Ayan, you. ma'am, po yung screen. Thank you po. Okay. So, ito nga si Orduha, no? Siya ay recognized as the first fully animated Filipino film created by an all Filipino characters, no? Yung group of animators, yung using traditional hand-drawn animation, and then processed with some 3D effects. Okay, so the characters were voiced by an all-star cast of actors from Philippine cinema and television with the screenplay written in Filipino. So panoorin natin at sabay-sabay natin tuklasin at i-appreciate kung gaano ka-networthy ang Pinoy.
Okay, based sa inyong clip na napanood, ano kaya ang nakapagpanalo sa animated film na to na Orduha? Okay? Ano kaya ang nakapagpanalo sa kanya? Ano kaya ang na-appreciate ng ibang bansa dito sa ating animation? Okay, so iba talaga yung mga likhang Pinoy, no? Yung sinasabi ko nga na andun yung puso sa paggawa, yung story, yung animation, yung kulay, talagang buhay na buhay at nagbigay ng interest sa ibang bansa at yun nga ay na-awardan ang ating bumubuo ng production ng Urduha, no? Dito sa Pilipinas. Alright, so Filipino was born artist. So how can I say so? So look at this young boy named Fibo who became a director of his own video. So out of curiosity, in a very simple cell phone camera, nakaisip siya ng sarili niyang konsepto, nilapatan ng tunog, lumikha ng dalawang characters kahit siya lang naman ang nandun. So panoorin ng payak, ngunit nagpapakita ng likhang husay at pagiging resourceful ng mga batang Pilipino. Hi, Ma'am Irene. Good morning po. Wala na po kayong presentation, ma'am? Meron pa po. Hindi po siya nakikita sa screen. So yung batang nakaupo. Okay? Ano ang napansin ninyo? So wala naman talagang bata doon. Okay? Yan ay nilagyan niya lang ng damit, tapos jacket, nilagyan ng sombrero. Okay? Nag-direct siya ng sarili niyang pelikula. Yan. Another one. So this is a sample TikTok of a talented child named Ryan that shows how an ordinary young Filipino can create beautiful artwork. Okay. So, ito yung sample TikTok ng batang si Rai, no? An ordinary young Filipino, nakapag-create siya ng beautiful piece. Anyway, silang dalawa ay anak ko, so out of boredom, dahil sa pandemic ay nakalikha sila ng mga larawan at videos na nagpakita how creative we are as Filipino at kung mapapractice pa ay kayang-kayang makipagsabayan sa buong mundo. And you too can do it. I know that.
Okay, so ito yung ating mga takeaways, no? So meron tayong napag-aralan natin yung photography, yung filmmaking, yung mga award-winning, sino-sino ba sila, yung animation, worldwide talent, yung creativity ng mga Filipino artists. Alright, so yan yung ating mga takeaways ngayong araw. For our task 1, so Q&A tayo. Kunwari ay nasa Mr. and Miss Universe 2021 kayo. So the question is, if you are given a chance to give a statue to a Filipino artist for their notable talent, creativity, and quality workmanship for them to become more recognized and celebrated all over the world, what would it be and why? So tingnan ko nga kung sino ang may pinakamagandang sagot. Kung mabibigyan ka daw ng chance na magbigay ng statue sa isang Filipino artist, ay ano ito at bakit? So, tingnan ko yung comment box at may mananalo, no? Sa ating Q&A. Alright, I'm waiting for your answer sa ating comment box. Kung kayo'y mabibigyan ng chance na bigyan ng statue ang ating mga Filipino artist. So, binabati ko si Mr. King Mar D. Vergara ng 10 Integrity. So, sabi ni Francine Luyang, so thank you, Francine. Director Wendy De Ramas, kasi po yung movies na ginawa niya ay nakapagpatawa ng sobra. So, thank you. Okay. Salamat sa mga responses ninyo. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa Filipino. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!